Paano na kaya? Hoy! Ay, makulaw! Anong ginagawa mo dyan? Eh, ikaw? Anong ginagawa mo dito? Hoy! For your information, bahay namin to, kaya nandito ako. Mukhang bis na bis ang darling ko ah. Darling, papasok muna ako ng trabaho. Gusto mo bang kumain ka muna para hindi kayo magutom ni Bebe? Hindi na darling, sa opisina na lang. Baka kasi mapagod ka. Hindi naman nakakapagod yung trabaho namin, darling. Sabi ko naman sa'yo, tumigil ka na sa trabaho mo eh. Mas maganda yung nagtutulungan tayo, darling, para makaipon. Hindi pa naman malaki yung tiyan ko. May kinikita naman ako sa bukid. At isa pa, ayoko nasa bahay lang. Ang sipag talaga ng darling ko. Gusto mo ihatid na kita? Wag na, darling. Ikaw na munang bahala sa kapatid ko. Tulog pa kasi siya. Tanghali na. Tulog pa rin. Ano yon? Mantika? Sige, darling. Pwedeng lutuan mo na lang siya ng pagkain pagkagising. Ano ako? Iyaya niya. Sige, darling ko. Akong bahala. Sige, darling. Alis na ako. Baka kasi mahuli na ako sa trabaho. Sige, darling. Mag-ingat ka. Ako nang bahala dito. Sige. Humanda kang bata ka. Tuturuan kita ng leksyon. Oh no! So katakot naman here. Lalo na pag gabi. Sobrang tahimik ng lugar nila ate. Tapos wala pa silang TV. Mahina pang signal. Ako. Paano na ako makakapag-update nito kay Daddy sa mga social na friends ko? Papa din. My gosh, wala pa ring signal. Paano na kaya? Hoy! Ay, makulaw! Anong ginagawa mo dyan? Eh, ikaw? Anong ginagawa mo dito? Hoy! For your information, bahay namin to, kaya nandito ako. Ay, oo nga pala. I forgot kasi eh. Asawa ka pala ng ate Ruby ko. Naginayuma mo, di ba? Tama ako. Umamin ka na kasi. Hindi no? Itong mukhang ito? Well. Paano mo naman napasagot ang ate ko? Ang sarap talagang tirisin tong batang to. Nakakagigil ka. O kaya... Scammer ka, no? Naloko mo si ate ko para pumayag na sumama sa'yo. Ano? Umamin ka na? Hindi no? Mukha ba? Mukha lang naman. Naku, lagot ka pag nalaman ito nila daddy namin. Manda ka. Hoy bata! Wala akong ginawa kay ate mo. Sadyang pogi lang talaga ako. Kasalanan ko ba kung bakit pinanganak akong magandang lalaki? Eh, paano nangyari yun? Eh, ang sungit ng ate ko at ubod sa kaartihan yun. Paano mo napasagot? Siyempre, tinanong ko siya. E de, sumagot naman agad. Ano? Ganun lang yun? Baka naman... Ano na naman? Tinakot mo ang ate ko. Para lang sagutin ka. Ano? Tama ako, di ba? Umamin ka na. Hoy, kutong lupa! Mahal kaya ako ng ate mo. Wow, ha? San banda? Tanggapin mo na lang kasi. Nabaybayaw ka at kuyang pogi. Ew. Over my beautiful eyes and body. No way. In your dreams.
Para kang daga kung saan-saan lumulusot. Maliit lang ako. Pero I'm not a mice, no? Okay. Eh, ikaw, para kang pusa. Sunod ang sunod sa akin. Asan pala si Ate Ruby ko? Nasa bulsa ko. Paano naman siya mapupunta sa bulsa mo? Siguro pumasok siya dito. Di ako naniniwala sa'yo, no? Sinungaling. Parang yung ex ko. San pa ba pupunta yung ate mo? Hindi papasok sa opisina. At talaga? Iniwan niya ako dito mag-isa? Ibibili na lang kita ng pagkain para makakain ka na. Baka sakaling bumait ka na sa akin. Ano naman bibilin mo? Bacon? Omelette? Ham? Sausage with yang chow rice? Or fried noodles with orange juice, kuya? Sarap nun. Ang dami naman niyang sinasabi. Wala akong maintindihan. Meron ba nandito, kuya? Yun lang pala ang gusto mo. O sige, at ibibili kita. Talaga? Sarap naman pala ng pagkain dito, kuya. Pa-pride ka pang nalalaman. Anong sabi mo, kuya? Ang sabi ko, ibibili na kita ng gusto mo. Naku, kung suswertehin ka nga naman o. Akala ko kung may sinasabi ka, kuya. Humanda ka. Sige, dyan ka na. Bye-bye, kuya. See ya! Habang naghihintay ako sa Yummy na Foods, maghanap muna ako ng signal here.